Ayan po, alauna. Balik tayo ng trabaho. At maghalo muna ako dyan para dito sa ano ni Kajuin. Dito. Ito naman yung sunod na gagawin ni Kajuin. Kwarto din to, Kajuin? Kwarto? Kwarto po. Ah, kwarto mo. Yan o. Nag-layout. Tapos, maghalo muna ako dito. Prepare. Kailangan balde. Alright. Grabe. Solid yung init oh. Malapit yung init. Yung si Aji oh. Muay! Si Aji. Gahakot. Ha? Napantukod. Ito lo yung kinikibo. Ito lo eh. Lalo yung pala. Pang-premier doon, sa oras ka ate. Premier? Yung edit eh, walang problema basta ikaw yung gumawa talaga ng ano. Kasi alam mo kung saan ka mag-edit eh. Kamu na kayo, Joel? Ayun, ready na yung ano. Gagamitin. Kantuhan na. Wala. Hindi na itong kantuhan na dito. Para sa pinto. Ready na. Dalawa na sa labas. Langka.
Kadron. Kadron. Kastrol. Ang retas-retats. Parang kukulangin. Tama. Ito lang naman, 2 piece mo. Susiminto sa ito ah. Okay. Ito panghagis ta. Ito pa. Sarap na lang. Ito, katalikod. Ito. Ito pa yung likod? Oo. Makonto. Ito pang kuha. Saboy. Tangan mo ba? Katulpit ko. Kamu na lagi. Kaya, kalabin na yung borbag ko. Nakabatan. Tara no! Tara no! Ano? Siguro lang.
Tinakpan yung higaan ni Kuya Joel. Sumasobrangan mo pala. Sumasobra. Maaba. Yeah. Maaba. Maaba. Ito. Yan to. Wala ako na ko ano. Oras na lang.
daw. Amoy! Talagang mga nakabang pala. Mga nakabang pala to dito. Pang-ipit. Ang idit-idit. Ah, Buto di bita sa tanang ka nagsalinta na unang rangka na kabag yun. Sari galing irik ha. Tanong ano ka hari. oh, tas ito na. Matutukan eh. Dali mo ka na bulit. Oh, Magtutukan, mababasa sa akin. Pag nag-ilawod, tranquilo na. nabataw mo. Tubig. Ay! Isinukat ni Ka Joel. Jealous eh. Jealous guy. Yung iba doon yun, kilalakal na. Wala ka lang mga bata. Ano ba yun? Yan, patapos na. Iwanan na lang yun bukas, no? Sa taas kasi sa taas yung paktay sa yung apakan header. Umuwi. Mas kaya po ulit nasa loob magta-tiles. Alright. Yan, tapos na. Yan, uwi muna ako. Hapon na. Wala ako. Sabi lang. Oo, sige. Ayan, at uwian na. At bukas, di muna ako papasok. At mag-ano ko bukas, bayanihan dun sa kapatid ni Biyanan. Ayan po, bye-bye.